Sa loob ng maraming taon, pinagyabang ng Kremlin ang mga Russian tanks bilang invincible monsters ng East, mabilis, deadly, at unstoppable. Pero ngayon, kung tiningnan natin ang frontlines ng Ukraine, ang nakikita na lang natin ay mga tambak ng scrap metal na nagkakahalaga ng millions of dollars. Ang elite tank units ng Russia ay unti-unting nauubos. Ang totoong pumatay sa Russian Army ay wala sa frontlines. Sa halip nakatago ito sa madilim, malamig at abandonadong corridors ng factory na libo-libong kilometro ang layo sa front. Isipin mo ang Uralvagonzavod facilities na kilala bilang world's largest tank manufacturer at matatagpuan sa city ng Nizhny Tagil sa Sverdlovsk region. Ang napakalaking complex na ito ay historically ang puso ng armored forces ng Russia. Sa dami ng tangke na nawawala sa frontlines araw-araw, aasahan mo na ang mga factories na ito ay mag-ooperate ng full capacity 7 days a week at 24 hours a day. Pero ang realidad ay ibang-iba sa magandang picture na ipinipinta ng Kremlin. Pero bago ko simulan, ay hihingi lang sana ako ng isang like at subscribe. Malaking tulong na ito sa aming mga content creator. Salamat po. Ang Uralvagonzavod, ang flagship ng Russian tank industry, ay nag-anunsyo na imbes na dagdagan ang production ay magpapatuloy ito sa large-scale staff reductions. Ayon sa mga desisyon na ginawa, malaking bahagi ng workforce ang mawawala at ang new recruitment ay totally halted. Sa katunayan, ayon sa leaked information mula sa loob ng facility, ang layoff rate sa ilang critical units ay pwedeng umabot ng hanggang 50%. Kaya bakit ang isang bansa na nasa gitna ng pinakamalaking digmaan nito ay naglalay off ng libo-libong qualified experts sa main tank factory nito? Ang sagot sa tanong na ito ay nagpapatunay na ang modern warfare ay hindi lang tungkol sa iron at gunpowder. Bagamat sabi ng factory management na ang cuts na ito ay para lang sa civilian sector na gumagawa ng railroad cars, nananatili pa rin ang tanong, bakit hindi i-transfer ang civilian production personnel sa urgently needed military assembly lines? Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng mas malaking crisis. Cuts sa state funding, delays sa payment, at higit sa lahat, ang kakulangan ng high-tech components. Karamihan sa machines sa production lines ng Uralvagonzavod na nadurog sa ilalim ng heavy sanctions mula simula ng digmaan ay Western-made. Ayon sa Ukrainian intelligence reports, at least 148 sa hundreds ng machines sa facility ay galing direkta sa NATO countries. Laser cutters, high-precision CNC machines, thermal imaging system assembly units. Kung walang spare parts para sa mga machines na ito, hindi mo mabubuo ang steel sa modern war machine. Ang contraband supplies via China or third countries ay mabagal, poor quality at sobrang mahal pa. Kaya ang mga lines ay nasa standstill. Kulang ang parts. Ang massive factory ay unti-unting nagiging ghost town. Pero ang problema ay hindi lang sa machines. Kapag tiningnan natin ang production chain isang hakbang pa pabalik sa steel, ang main component ng tanke ay mas malala ang picture. Sa puso ng Russia, ang metallurgical sector ay nakakaranas ng total collapse. Noong mid-February ng kasalukuyang taon, isang closed-door meeting ang ginawa na pinamunuan ni Deputy Prime Minister Alexander Novak. Ang managers ng Russia's metallurgical giants ay halos nagtaas ng flag of rebellion laban sa government. Ang production ay bumababa ng mabilis at massive blast furnaces ay sunod-sunod na isinara at inilagay sa hot storage mode. Sa loob lamang ng ilang buwan, higit sa 3,000 na tao ang nawalan ng trabaho sa steel sector. Ang sitwasyon ay naging sobrang critical na ang Russian Steel Union ay pinilit humingi ng 15 billion ruble tax deferral mula sa government. Sinabi ng mga kumpanya na ang domestic steel demand ay bumaba ng 14% dahil sa high interest rates at slowdown sa major civil sectors gaya ng construction. Ang strong ruble exchange rate ay pumipigil sa exports at ang natitirang steel ay walang buyer kahit sa loob o labas ng bansa. Ang ilan sa largest steel producers ng bansa ang nag-report ng massive 79% drop sa net profit para sa 2025. Ang collapse ng steel plants ay nagsisimulang makaapekto sa domestic politics at regional administrations ng Russia, kumbaga parang domino effect. Sa regions gaya ng Samara, Logda at Orenburg na ang buong budgets ay nakadepende sa industrial giants na ito, halos nawala ang corporate tax revenues. Ilan sa pinakamalalaking taxpayer sa Loga ang nag-report ng zero corporate tax na gumawa ng malaking gaps sa region's 2026 budget. Ang health at education allowances ng tao ay pinutol at lumalaki ang budget deficits. Ang social unrest kasama ang helplessness ng mga na-layoff na workers ay nagdudulot ng silent pero malalim na upheaval. Kaya, ano ang nakikita natin kapag pumunta tayo sa simula ng chain, sa apoy na nagtutunaw ng steel coal? Ang losses ng Russian coal company sa unang buwan ng 2025 ay umabot ng $4 billion. Ang figure na ito ay halos 3 times ng loss sa parehong period ng previous year. Sinara ng sanctions ang alternative markets. Ang high rail tariffs ay naging imposible ang transportation at ang total debt ng sektor ay lumagpas sa $18 billion. Ngayon pagsamahin natin ang malaking picture,
Ang coal companies ay bumabagsak. Ang blast furnaces ay nagsasara. Hindi makagawa ng steel kung walang apoy. Sa environment na kulang sa steel, high-quality alloys at high-tech components, ang world's largest tank factory ay naglalay off ng workers sa mass. Kaya, ang totoong pumatay sa Russian army sa front ay hindi Ukrainian artillery, kundi ang bumabagsak na industrial backbone. Kung walang workers, walang steel, walang coal, walang tanks. Kaya, ano ang nangyari sa existing tanks na ipinadala sa front? Ang sagot sa tanong na ito ay nasa fatal design flaws ng Russian engineering at bumabagsak na military doctrine. Ang Western tanks gaya ng American Abrams o German Leopard ay dinisenyo para protektahan ng crew. Ang ammunition ay nakastore sa separate compartment sa likod ng turret na may special hatches na nagve-vent ng energy palabas kapag may explosion. Ang 4-person crew ay may kasamang loader. Pero totally different ang sitwasyon sa Russian tank designs na nagmula sa Soviet school. Ang T-80 tank ay gumagamit ng system na tinatawag na automatic loader para magkaroon ng lower profile at mabawasan ang target area. Ang system na ito ay binabawasan ng crew sa 3 pero may deadly cost. Ang 40 main gun rounds ay nakaayos sa carousel-like formation diretso sa ilalim ng turret sa paa ng mga sundalo. Alam mo ba ang nangyayari kapag ang modern anti-tank missile o kamikaze drone na hawak ng Ukraine ay tumama sa pinakamahina na parte ng tanke, ang top ng turret at pumasok? Yung 40 rounds sa loob biglang magde-detonate sa chain reaction. Ang massive energy na walang outlet ay itinutulak ang ton-heavy turret ng tanke pataas ng dozens of meters sa hangin. Sa military jargon, tinatawag itong toy popping out of the box effect. Ito ang nakakatakot na realidad kung bakit tinatawag ng Russian tankers ang T-80s na steel coffins. Hindi kailangan ng direct hit, sapat na ang indirect shrapnel o high temperature wave para gawing impyerno ang carousel na iyon. Pwede bang manalo sa modern war gamit ang design philosophy na mas binibigyang halaga ang machine kaysa sa buhay ng tao? Ang deadly engineering flaw na ito, kasama ang Russian Army's tactical fiasco na tinatawag na Gerasimov Doctrine na mukhang flawless sa papel, ay ginawang inevitable ang disaster. Ang Russians ay naniwala na mabilis nilang matitibag ang Ukraine gamit ang armored units nila na tinatawag na battalion tactical groups. Pero ang success ng groups na ito ay nakadepende sa lower-ranking officers na gumawa ng initiative sa ground at mabilis na mag-adapt sa changing combat conditions. Sa halip, ang Russian army ay natrap sa kabagalan ng top-down chain of command. Ginamit ng Ukrainian forces ang pagkakataon na ito at ginawa itong miles-long steel graveyards gamit ang ambush tactics, javelin missiles at smart munitions. Ayon sa data ngayon, ang Russia ay nakaranas ng unimaginable losses simula ng digmaan. Ayon sa reports ng Ukrainian General Staff, higit sa 1,250,000 Russian military personnel ang na-neutralize sa front lines. Bukod dito, total na 11,670 tanks ang nawasak o nakuha. Partikular, 1,272 T-80 tanks na ginamit bilang striking forces sa early stages ng digmaan ay nawasak. Ang massive loss na ito na nagkakahalaga ng billions of dollars ay hindi lang tungkol sa destruction ng iron at steel. Ibig sabihin nito ay ang technological pride, deterrence at future military potential ng isang bansa ay nakabaon sa mud ng Ukraine. Ang production lines ay tumigil, ang spare parts supply ay putol at ang factories ay naglalay off ng workers. Alam mo ba ang ginagawa ng Russia para punan ang gap na ito? Nagde-deploy sila ng 60-year-old T-62 tanks mula Cold War era na iniwan lang sa storage. Ang mga old tanks na ito, na practically paper targets laban sa modern anti-tank systems, ay malinaw na nagpapakita ng grueling nature ng digmaan at desperation ng Russian army. Kaya, paano naapektuhan ng massive loss ng armored vehicles ang ordinary Russian soldiers sa front lines? Ang pinakamalakas na blow ay tumama sa infantry sa trenches. Para ma-preserve ang armored reserves, napilitan ang Russian command na i-withdraw ang karamihan ng natitirang tanke at armored vehicles at iparada simula noong May 2025. Nagsimula ang period ng de-armorization sa front lines. Ang Russian army na nawalan ng average 16 armored vehicles kada araw noong 2024 ay nabawasan ang loss na ito sa less than 8 by end of 2025. Pero ito ay hindi statistical success. Ang void na iniwan ng armored vehicles ay pinunan ng human bodies. Walang tank support, ang Russian soldiers ay napilitang magsagawa ng infiltration operations sa small groups sa open terrain sa ilalim ng deadly rain ng FPV drones, artillery fire at glide bombs. Habang nakabawas ito sa armored vehicle losses, tumaas ang personnel casualties sa horrific levels. Ayon sa December 2025 data mula sa Center for Strategic and International Studies, ang Russia ay nawalan ng 415,000 dead at wounded noong nakaraang taon lang. Ang total personnel losses simula nang mag-umpisa ang digmaan ay lumampas sa 1,200,000.
Ang reports mula sa fighting sa Lyman direction ay nagpapakita na ang Russian casualty rates ay umabot ng 10 times kumpara sa Ukraine. Ang moral ng Russian soldiers na sumusubok mag-advance sa minefields ng walang tank protection ay totally collapsed. Habang mabilis dumarami ang surrender cases, ang sitwasyon sa penal battalions at untrained infantrymen na ipinadala sa front ay parang massacre. Papunta sa last quarter ng nakaraang taon, ilang mechanized breakthrough operations ang sinubukan gamit ang old armored vehicles sa critical points gaya ng Pikroavsk at Chasivar, pero karamihan sa vehicles na ito ay nawasak bago pa man makarating sa frontline. Ang kakulangan ng armored vehicles ay ginagawang slow, defenseless at open target ang infantry. Ang epekto ng industrial at tactical collapse na ito sa generals at Russian command echelon ay naging total strategic disaster. Ang strategy ng pag-advance gamit ang massive armored columns sa early years ng digmaan ay totally shelved. Kahit ang pinaka-elite at prestigious units ng Russian Army gaya ng 1st Guards Tank Army ay nakaranas ng heavy losses at hindi nakakuha ng targets gaya ng Kupiansk. Hindi makagawa ng breakthrough sa operational level dahil sa kakulangan ng armored combat vehicles. Nabigo ang Russian Army na maabot ang strategic objectives gaya ng pagkontrol ng buong Donetsk o paggawa ng buffer zone sa Sumy-Kharkiv axis. Ang pagkawala ng experienced officers sa front lines ay pinalala ang erosion ng quality sa pamamagitan ng pagpapababa ng training period para sa new officers hanggang 2 buwan lang. Sa kabila ng picture na ito, ang senior Russian commanders kasama si Valery Gerasimov ay patuloy na nagsusumite ng unrealistic success reports sa Moscow. Kahit sobra-sobrang claims ang ginagawa nila tungkol sa pagkakaroon ng Kupiansk, sa realidad, nag-a-advance lang sila meter by meter na isinusugal ang libo-libong personnel. Ang maling perception ng victory sa command echelon ay target ng open at harsh criticism kahit mula sa nationalist bloggers at pro-war faction sa Russia. Habang nagdedeklara ng victory sa papel ang commanders, ang soldiers sa ground ay nagbabayad ng mabigat na presyo dahil sa equipment shortages. Hanggang ngayon, tiningnan natin ang industrial at military collapse ng Russia sa loob ng sariling borders. Pero sa kabilang dulo, mas malawak na struggle ang nangyayari sa Ukrainian front na fundamentally nire-reshape ang world security architecture. Kaya bakit ang isang bansa na under attack at nag-struggle na depensahan ang sariling territory ay gusto pang ilipat ang military technology at industrial facilities nito libo-libong kilometers papunta sa puso ng Europe? Ang sagot ay nasa historic statement na ginawa ni Zelensky kamakailan na yumanig sa strategic balance. Inanunsyo ni Zelensky na magbubukas ang Ukraine ng 10 new export centers sa European countries. Habang sa papel, ang mga centers na ito ay para sa production at sale ng Ukrainian weapons, lalo na drones. Sa practice, mag-ooperate sila bilang fully fledged Ukrainian weapons factories sa European soil. Ang facilities na ito na gagawin jointly sa local European defense companies ay may malaking symbolism. Ang Ukraine ay nag-i-inject hindi lang ng battle-tested lethal technology, kundi pati industrial footprint nito sa veins ng Europe. Ilang factories na ito ay nagsimula na ng production sa United Kingdom, Denmark at Germany. Inanunsyo pa ni Zelensky sa mundo na ang factory sa Germany ay magro-roll out ng first combat drone sa mid-February. Sa darating na panahon, planong magtayo ng similar facilities sa Baltic countries, ang hottest point of contact ng NATO sa Russia. Sa katunayan, lahat ng moves na ito ay ang biggest phase ng controlled export program para sa Ukrainian weapons na ginawa ng secret mula noong gitna ng last year. Hanggang October, pinagbawalan ang Ukrainian companies na magbenta kahit isang bullet abroad. Simple lang ang logic, ang isang bansa na under occupation ay kailangan lahat ng weapons na makakaya. Pero ang existential urgency na nilikha ng digmaan ay nag-transform sa Ukraine defense industry virtually overnight. Pinataas ng massive domestic at foreign investment, hindi lang nadagdagan ng Ukrainian manufacturers ang production capacity, kundi pinataas pa ang quality ng kanilang weapons para competitive sa European market. Ngayon, ang Ukraine ay gumagawa ng approximately 4 million unmanned aerial vehicles kada taon. Sa pre-war standards, ang figure na ito ay simply unimaginable. Pero ang pinaka-striking part ay ito. Ayon sa industry analysis, may potential ang Ukrainian companies para sa massive excess production, kaya pwedeng itaas ito sa 8 million drones per year kung may sapat na financing at secure facilities. Siyempre, hindi ibig sabihin na hindi na kailangan ng Ukraine ng Western weapons. Kailangan pa rin nila ng foreign suppliers para sa complex air defense systems. Pero, sa specific areas gaya ng unmanned systems, nalampasan na ng expertise ng Ukraine ang secure production capacity nito sa sariling borders. Sa isang bansa na nasa gitna ng digmaan, ang pag-build ng massive weapons complexes ay parang paggawa ng open target para sa Russian ballistic at cruise missiles. Hindi handa ang Western investors na mag-invest ng billions of dollars sa environment na pwede agad mawala sa isang araw ang infrastructure. Higit pa rito, ang mobilization ng hundreds of thousands experienced workers sa frontlines ay nagdulot ng skilled labor crisis.
Lahat ng impossibilities na ito ay pinilit ang Ukraine na ilipat ang production lines sa secure borders ng Europe. Habang tahimik ang factory sa Russia, ang expansion ng Ukraine sa production network ay marahil ang pinaka-crucial point ng digmaan na ito. Ngayon, kapag tiningnan mo ang chain reaction mula sa silent Ural factories, libo-libong kilometers ang layo hanggang sa front lines, makikita mo ng mas malinaw kung saan talaga natatalo ang digmaan. Habang lumalamig ang blast furnaces ng steel industry, bumabagsak ang coal mines at humihinto ang factory lines, walang army ang makakapaglaban sa modern war sa front lines. Ang annihilation ng Russia's elite armored units sa Ukrainian plains ay hindi lang tactical military error. Ito ay inevitable outcome ng economic, industrial at bureaucratic collapse. Kaya, ano sa tingin mo ang massive systemic collapse na ito? Paano huhubugin ng bottleneck na ito na kinasangkutan ng Russian war machine ang takbo ng digmaan?